Sarado din mga bade na lungag kog saging no kay lamian ko sa hinog nga saging. Oh, pati agos saging. Hinog ka na mga bade. Kakalami sa saging mahinog. Ayan, tatilawan kaya luto na baka ni saging. Ito na gid hinog mangod kayo. Snack today saging. Ang naga saging. Ay ikaw ba no para ugma na sad na. Pares ng kape. Mga kamams. Kape na yan. Saging mo yung pwede ba? Dito ang tabuyo. Para klaro. Ito mo sa kwento pamili kaya. Hindi mo klaro ang imong emosyon. Saghan mo mga sasaw sa baklo. Kanya